do the Jamill 100 layers of Sili challenge. Itong pausong Pilipinas. Let's do this. Let's go! Yo, what's up? It's a good day mga katropa. Whew. May nagtingin-tingin ako sa YouTube. At saka may isang challenging na challenge ang ginawa ng Jamill. Haring Jason, ano ba nga ngayon? Sa lahat ng YouTuber na nanonood, hinahamon ko kayo kung matapang talaga kayo. Do the Jamill 100 layers of Sili challenge. Itong pausong Pilipinas. Let's do this. Let's go! 100 layers of Sili. Ang easy lang yan. Challenge accepted. Tingnan nyo, oh. Prepared na ako dito. So guys, are you ready? Isang suporta namang wow naman dyan mga katropa. Kahit alam kong masasaktan ako ngayon. Pero alam ko mas masakit ang ginawa niya sa'yo. so let us enough sa mga hugot-hugot na yan. So let us begin for this vlog's total purpose. Guys, in 3, 2, 1, ating tingnan kung paano natin pisain. Maamoy talaga ang hanghang nito. So ito ay sili labuyo. Tingnan nyo, sili labuyo. So first layer. Ito malaki kaagad. So Haring Jason at Reynang Camille, i-shoutout nyo naman ako. So kahit maliit lang ang aking channel, hindi ito nangungulugang hindi tayo tatanggap sa challenge nila. So in 3, 2, 1. This is the moment when you know you fucked up. So 1, 2, 3. Stop it! Stop it in the cup! No! Stop it! 4, 5, Richard! Stop! 6, 7, 8, 9, 10. Maanghang na. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Twenty-one, 22, 23, 24, 25. Ang talaga. Twenty-six, 27. 28, 29. Why is he swallowing? 30. Kita nyo naman ang sakitan na to. Ramdam na talaga ang hanghang. Oh my god. Sunod-sunod yun na paglagay natin sa sili sa ating lips.
lumuluha na ako sa anghang. Dahil hindi ako sanay ng anghang. Ramdam na kita talaga, Haring Jason. Sa lahat ng YouTuber na nanonood, hinahamon ko kayo kung matapang talaga kayo. So 30 na yon. 31, 32, 33, 34, 35. 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Good. I told you. Halfway. So, if you want to ma-update pala kayo sa aking mga YouTube channel, ay sa aking mga more videos, please click the subscribe button and hit the like button, and also hit the bell button para ma-notify kayo sa aking mga sa aking mga videos na gagawin pa. So, this is part of it. So, 50 more to go. Richard! Kayo na. I'm okay! Bakit natin ginawa to? Para sa challenge to ni Sir Jason. So kita nyo yung sili, may buto pa to. So ito ay isang iba na. So oh, magang-maga na guys. Oh, kaya pa to. Woo! Challenge complete! Woo! Oh! Kita nyo, magang-maga na guys. So, subscribe. Click the punch the subscribe button. Click the notification bell at hit the like button. Thanks for watching. Kung gusto nyo ma-shout out, comment your name below sa comment box. Di na kaya. Thank you. Tagal. First aid kit to guys. Okay. Guys. Hot. I told you that was too much, wasabi. So, be, kung nanonood ka, sorry, pero balyo to eh. So guys, kissable lips na to.